Nagmamadali kami bumalik. Walang tubig ngayon. Walang bayad yung ticket nila ngayon for 3 months daw. Hey guys! Nandito kami ngayon sa Kaohsiung Zoo. Mamamasyal kami ngayon dito dahil rest day pa rin ngayon nila Ukong. Malapit lang to guys. Naglalakad kami ngayon guys dahil medyo malayo yung pinagparkan nila Ukong. Pero parang may parking din dito sa may pataas. Kaya lang, nakita kasi namin maraming sasakyan baka walang parking. Kaya doon na kami agad pumunta sa parking. Nandito na kami sa loob at ang magandang balita ay free guys, walang bayad yung ticket nila ngayon for 3 months daw. Hindi ko alam kung bakit walang bayad ng libre ng 3 buwan. So ayan, meron dito guys, meerkat. Balak namin guys dito si Ihoy ano siya, swimming siya, yung lakad-lakad siya, pansaw-pansaw. Kaya lang, wala naman palang tubig guys. Walang tubig ngayon. Dito guys, siguro dahil ginagawa kaya walang water. Walang water ngayon. Okay, chicken. Cita. Terus papa kuitin. Lihat ibu. Ate kini man. Kita. Masuk iyang nyaw. Oh. Taman sa chipaw lah. Koi tin, ini kan sanci. Koi tin kita kan sanci. Sanci了，来生气了，生气了，拉下去吗？走下去。对，丢下去。Taman tempo doon na rin. Kung titingnan ko siya guys, akala ko kangaroo. So ayun, marami doon. Para siyang kangaroo. Ayun siya pag zoom. Kasi meron din siyang pocket. Ayun siya guys, ito sinagalaw. Nandun guys yung sloth. Ayun siya. Ang dami niyang balahibo. Hindi masyadong makita. Ayan. Oh, siya iguana ho. Meron dito guys iguana and turtle. Dito siya guys, naglalakad-lakad. Hota! Nandito tayo ngayon guys, pupunta tayo sa may snake. Nandito silang dalawa. Kapa! Ihoy, ni may kantaw ma, snake! Yan. Oh my God, nakakatakot, ang laki.
Merong monkey. Ayun siya. Katakot. Ang laki ng tuka. Yan siya mga beshi. Nandiyan siya guys sa loob. Nagpapahinga. So yan sila guys. Ang laki-laki. Ito pa yung dalawa. Magjawa ata yung dalawa. Ayun o. Ano yan? Nakakatakot. So, ito pala siya, guys. Meow. Hindi kan hau ka pa, oh. Mayroon dito Falabella miniature horse. Ito kami guys, maraming deer. Yun. Oh, saman sa liming ko yung weixin. Oo, why mo yan? Hang weixin si Ridi ka? Bili muna kami dito na drinks. Nandito kami ngayon guys sa loob kung saan maraming peacock. Swan ba yata? Birds. Yan. Oh. Anong klaseng ano yan? Bird yan. Anong klaseng mga birds yan? Formosan black bear. Ayaw niya sa kanyang stroller.
Gusto niya dyan, maglakad-lakad siya ng ganyan. Ba ayaw niya dito? Naka-electric pa na nga, ayaw pa. Alligator snapping turtle. Spectacle caiman. 手边它那么放空啊，它就是你知道路上 mga beshi. Umulan. Tapos, hindi dala nila akong yung pang-pandong ni Ihoy. Hindi dala niya yung cup ni Ihoy. So, ayun lang. Kaya, pabalik kami dahil umuulan-ulan ng konti. Umaambon-ambon ng konti. Kaya, nagmamadali kami bumalik na. So, yun lang. Palabas na kami dito sa zoo.